ayon sa iyong labis na pagmamalasakit sa akin. Ang lahat ng pagsuway ko ay iyong pawiin at ako'y patawarin. Hugasan niyo ako at linisin ko ng puso sa aking sama. Dahil naamin ko ang aking mga pagsuway at lagi kong iniisip ang aking mga kasalanan. Panginoon, sa iyo lamang ako nagkasala. Gumawa ako ng sama sa inyong paningin, kaya makalunan kayo sa inyong pagpipintas sa akin. Tarang-tarang ang tuloy ng ako. Ako'y makasalanan at masama mula pa ako sa pagsibilang. Kahit noong ikanagiging pala ako. Ang nais niyo ay isang pusong tapat, o kaya ipagkaloob niyo sa aking kaloob-looban ang karunungan. Linisin at hugasan niyo ako sa aking mga kasalanan, upang itusang luminis ang puso't kaluluwa. Ipadama niyo sa akin ang kasiyahan at kaligayahan, upang sa haba ko kalagayan muling baka sa akin ang kagalakan. Kalimutan niyo ang aking mga kasalanan at pawiin ang lahat kong kasamaan. Ilinghan niyo ako ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan ako ng bagong espiritu na tapat. Huwag mo akong itaboy palayo sa iyong piling, at ang iyong banal na espiritu sa akin huwag niyo po sanang gawain. Sana ibalik sa akin ang kagalakan ng mga ko noong iniligtas niyo ako, at bigyan niyo ako ng susunod espiritu. Yan po tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito na binigay niyo po sa amin, Panginoon. At maraming salamat po sa mga blessings na dumarating sa aming buhay, Panginoon. Panginoon, patawarin niyo po ang bawat isa na nagsala sa amin, Panginoon, sa gawa sa salita, Panginoon. Panginoon, i-guide niyo po ang bawat isa, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen.
misteryo at awa, alam mo ang mga detalye ng aming buhay. Nakikita mo ang kasalanan at pighati na dinadala namin. Nakikita mo ang mga problema at mga posibilidad na kinakaharap namin. Nakikita mo kung papaano namin sinasamantala ang bawat isa. Kung papaano namin hindi napapansin ang isa't isa. O Diyos, sinaamin namin na hindi namin palaging nakikita kung ano ang mga nakikita mo sa aming sariling buhay at sa mga buhay na nakakaapekto sa amin. Buksan ang aming mga mata sa katotohanan ng panahong ito at linisin ang aming mga puso sa iyong biyaya. Magkaroon po tayo ng katahimikan para sa ating personal na pamumupisan sa ating Panginoong Diyos. Pakinggan ang mabuting balita. Sino ang nasa posisyon na kumumbina? Si Kristo lamang. At si Kristo ay namatay para sa atin. Si Kristo ay bumangon para sa atin. Si Kristo ay naghahari sa kapangyarihan para sa atin. Si Kristo ay nagdarasal para sa atin. Mga kaibigan, maniwala sa mabuting balita ng Ebanghelyo. Kay Jesucristo, pinatawag tayo at napalaya ng biyaya ng Diyos. Ito po ang mababasa sa unang pagbasa sa 2 Samuel, chapter 11, verse 26 to chapter 12, verse 30. Ito po ang sinabi. Nang malaman ni Bathsheba na patay ang asawa niyang si Uriah, nagluksa siya. Pagkatapos ng pagluluksa, ipinasundo siya ni David at dinala siya sa palasyo. Naging asawa siya ni David at hindi nagtagal, nanganak siya ng isang lalaki. Pero ang ginawa ni David ay masama sa paningin ng Panginoon. Sinabi ni David kay Nathan, nagkasala ako sa Panginoon. Sumagot si Nathan, pinatawad ka na ng Panginoon at hindi ka na mamamatay sa kasalanang ginawa mo. Sa salita ng Diyos. Ang pangalawang pagbasa ay matatagpuan sa Efeso chapter 4 verse 1 to 16. At ang sabi rito, bilang isang bilanggo dahil sa paglilingkod sa Panginoon, hinihiling kong mamuhay kayo ng karapat-dapat bilang mga tinawag ng Diyos. Maging mahinahon kayo, magpakumbaba, maunawain at magpaumangkin sa mga pagkukulang ng bawat isa bilang pagpapakita ng pag-ibig nito. Pagsikapan ninyo mapanatili ang pagkaisa nyo mula sa banal na Espiritu sa pamamagitan ng pagyapan ninyong pagsasamahan. Sapagkat iisang katawan lamang tayo ng iisang banal na Espiritu. At iisa rin ang pag-asang ibinigay sa atin ng tawagin tayo ng Diyos. Iisa ang Panginoon natin, iisa ang pananampalataya at iisa ang bautismo. Iisa ang Diyos natin at siya ang Ama nating lahat. Nagahari siya, kumikilos at nananahan sa ating lahat. Ngunit kahit na bahagi tayo ng isang katawan, binigyan ang bawat isa sa atin ng kaloob ayon sa nais ibigay ni Kristo. Tulad ng isang sinabi sa kasulatan, na umakyat siya sa langit, marami siyang dinalang bihag, at binigyan niya ng mga kaloob ng mga tao. Ngayon, ano ang kahulugan na umakyat siya sa langit? Ang ibig sabihin nito ay bumaba muna siya rito sa lupa, at siya na bumaba rito sa lupa upang siya rin umakyat sa kataas-taasang langit para maging lubos ang kapangyarihan niya sa lahat ng bagay. Ang iba'y ginawa niyang apostol, ang iba'y propeta, ang iba'y mga ngaral ng magandang balita, at ang iba naman ay pastor at guro. Ginawa niya ito para ihanda sa paglilingkod ng mga Ginawa niya ito para ihanda ang paglilingkod ng mga binabanan, at para lumago ang mga matatag sila bilang katawan ni Kristo. Sa ganitong paraan, maaabot natin ang lahat ng pagkakaisa sa pananampalataya at pagkikilala na anak ng Diyos, at ganap na nalalago sa espiritual nating pamumuhay hanggang maging katulad tayo ni Kristo. At kapag naabot na natin ito,
ito, hindi na tayo tulad ng mga bata na nabago-bago ng isip at nadadala sa iba't ibang aral ng mga taong nanilintang, na ang hangat ay dahilan ang mga tao ng malian. Sa halip, mananatili tayo sa katotohanan ng may pag-ibig, upang sa lahat ng mga bagay ay maging katulad tayo ni Kristo na siyang ulo ng Iglesia. At sa pamumuno niya, ang lahat ng bahagi ng katawan na walang iba kundi ang mga mananampalataya ay pinag-uugnay-ugnay, at ang bawat isa ay nagtutulungan, at ang pagganap ng bawat isa sa kanilang tungkulin ng may pag-ibig at buong katawan ay lalago at lalakas. Ang magandang balita ayon kay Juan, Kapitulo 6, versikulo 24 hanggang 35. Nang mapansin ng mga tao na wala na roon si Jesus at ang mga tagasunod niya, sumakay sila sa mga bangkang iyon at pumunta sa Capernaum para hanapin si Jesus. Pagdating ng mga tao sa Capernaum, nakita nila si Jesus at tinanong, "Guro, kailan pa po kayo dumating dito?" Sumagot si Jesus sa kanila, "Ang totoo, hinahanap niyo ako hindi dahil sa mga nakita ninyong himala, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Huwag kayo magtrabaho para lang sa pagkain nasisira, kundi para sa pagkain hindi nasisira at nakakapagbigay ng buhay na walang hanggan. Ako na anak ng tao ang siyang magbibigay sa inyo ng pagkain ito, dahil ako ang binigyan ng Ama ng kapangyarihan magbigay nito." Kaya tinanong ng mga tao si Jesus, "Ano po ang dapat namin gawin upang masunod namin ang ipinapagawa ng Diyos?" Sumagot si Jesus, "Ito ang ipinapagawa ng Diyos sa inyo, manampalataya kayo sa akin na isinugo niya." Nagtanong ang mga tao, "Anong himala po ang maipapakita niyo para manampalataya kami sa inyo?" Ang ating mga ninuno ay kumain ng mana noong nasa ilang sila, sapagkat ayon sa kasulatan, binigyan sila ni Moises ng tinapay na mula sa langit. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo, hindi si Moises ang nagbigay sa mga ninuno ninyo ng tinapay na mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbigay sa inyo ng tunay na tinapay mula sa langit, sapagkat ang tinapay na ibinibigay ng Diyos ay walang iba, kundi siya na bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa mga tao sa mundo." Sinabi ng mga tao, "Palagi niyo po kaming bigyan ng sinasabi ninyong tinapay." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Ako ang tinapay na nagbibigay ng buhay. Ang sinumang lumalapit at sumasampalataya sa akin ay hindi na magugutom o mauuhaw kailanman." Ang salita po ng ating Panginoong Diyos. Tayo po ay maupo at pakinggan, magkaroon ng refleksyon sa awitin na ibabahagi ni Carmela de la Cruz. I have made a choice.
magpapastor ng ating mga kaluluwa. Amen po. Nung nakaraang teksto, naalala niyo pa po ba yung nakaraan? Yung pagpapakain ng ating Panginoong Jesucristo sa 5,000 tao. Gamit lamang ang 5 tinapay at 2 isda. Naalala pa po ba natin yun? Yung teksto natin ngayon ay katuloy po nun. So makalipas po na mapakain at mabusog ang mga tao kasama sila Jesus, si Jesus kasama yung mga disipulo niya, umalis na po, pumunta sa ibang bayan para sana ay mangaral. Ang mga apostol o mga disipulo niya nakasakay sa bangka. Hulaan po ninyo kung saan sumakay si Jesus. Naglakad po si Jesus sa dagat o sa lawa, sa Sea of Galilee o Lake of Galilee. Mas mabilis pa po yung lakad ni Jesus kaysa doon sa mga disipulong nagtutulong-tulong para i-row yung kanilang bangka. Pero mga kapatid, alis daw yung mga taong napakain. 5,000 yung nabanggit doon, yun ay mga lalaki lamang. Hindi po kasama yung mga babae at mga bata. Kaya maaaring sabihin natin, nasa 8,000 o higit pa talaga ang bilang nila. Ganon sila napakain at nabusog ng mirakulo ng ating Panginoong Diyos. At itong mga taong ito, pagkatapos nilang mabusog, hinanap ulit si Jesus. Bakit kaya nila hinanap? Kasi nakita nila si Jesus na para siyang organizer ng feeding program. Maganda no? Nagpa-feeding program si Jesus. Nakita ng mga tao, abay, kung taong ito ay marami pala kung magbigay ng pagkain. Gusto pa nila. Kulang pa siguro yung kanilang tinanggap. O para gagamitin nila kinabukasan, hinanap, dali-dali nila, hinanap si Jesus. At nung nakita nila si Jesus, mga kapatid, ang tanong nila, paano po kayo nakarating dito? Pero alam ni Jesus, yung nasa puso nila. Kaya yung sagot niya, hinahanap niyo naman ako hindi dahil sa nakita niyong himala, hindi dahil sa nakita niyong miracle, kundi dahil sa pagkain, doon sa mga tinapay at sa mga isda na nakabusog sa inyo. Nakita ni Jesus na yun yung hinahanap ng puso at damdamin nila. Kaya sa unang punto, mga kapatid, nais ko ilagay sa inyong mga isip ang salitang gratitude. Abay, kahit man lang sana magpasalamat ka sa Panginoong Isus. Lord, salamat po sa pagkain at binusog niyo kami. Hindi yun. Gusto pa nila. Ano po? Nakulangan sila doon sa ibinigay. Nakakalimutan nila magbigay ng lang ng pasasalamat o ng gratitude. Mga kapatid, napakahalaga ang salitang gratitude. Ano ba sa Tagalog ang gratitude? Hindi lang basta salitang thank you yun eh. Yung gratitude, ito yung pagbabalik mo ng kabutihan doon sa tao nagpakita sa'yo ng kabutihan. So, showing good to others who did good to you. Ganun po ang gratitude, mga kapatid. May ginagawa ka. Ang gratitude ay action word. Ito ay isang verb. Hindi ito yung basta sinasabi lang, salamat po, hindi yan. Dapat mayroon kang maisukli. Ganyan kasi ang tao, mga kapatid. Alam nyo, ang katotohanan. Maraming tao, pag nagbigay ng tulong, ang sasabihin, okay na yan. Importante nakatulong. Importante na masaya. Pero sa katotohanan po, hindi po talaga ganoon, mga kapatid. Kaya sa Pilipinas, uso yung salitang utang na loob. Pag binigyan ka ng kabutihan, tapos yung kabutihan na yun ay wala na para sa'yo, ano kaya yung mararamdaman nung nagbigay ng kabutihan? Sayang, ano? O kaya naman, binigyan ka ng pangpaaral.
Pastor Suri. Pamparal. Pero winalwan mo yung pamparal mo. Ano kaya mararamdaman nung nagbigay ng pamparal sa'yo? Di ba kapag ikaw ay binigyan ng isang bagay, may ini-expect yung taong nagbigay sa'yo na gagawin mo. Hindi po pwedeng wala lang. Ano po? Nagbigay ka ng Pasko, nagbigay ka ng mga birthday nila, o yung tao kasi mapagbigay. Pero nung dumating yung birthday mo, wala ka lang nagbigay sa'yo sa mga tinulungan mo. Ano yung pakiramdam ng mga kapatid? Magkakaroon pa ba ng gana na magbigay? Dahil sa nalalaman mo, wala naman. Ang tawag doon mga kapatid, abuso. Pag ikaw yung isang taong tanggap lang ng tanggap, think hanggang salitang thank you ka na lang, isa kang taong abusado. Yan ang tatandaan natin. Yan ang nakita ni Jesus doon sa mga taong naghahanap sa Kanya. Kasi ang hinahanap nila, hindi naman talaga yung miracle. Ang hinahanap nila, pagkain pa, more pa, feed us more, O Lord. Yan, nagiging abusado sila. Kaya tatandaan natin yan mga kapatid, bilang mga Kristiyano, mga mananampalataya, nandirito kayo ngayon, let us always be grateful. Kung ikaw ay nakatanggap, nakaramdam ng kabutihan mula sa ibang tao, suklian mo rin ang kabutihan. Gawan mo rin ng paraan na may maibalik ka rin. Kasi ganyan din ang ating Panginoong Hesus. Bagamat hindi natin maibabalik on the same level, ano po, yung sakripisyo niya, kahit sa maliit man lang na paraan, magbalik man lang tayo sa ating Panginoong Diyos. Tama po? Bigyan natin ng panahon, tumulong tayo sa ministeryo ng iglesia, at marami pang iba. So, gratitude. Pangalawa, mga kapatid, nais sabihin ng Panginoong Jesucristo na huwag kayo mag-focus sa tinapay na nasisira. Ano pa? Huwag niyong pagtrabahuan. Huwag niyong ibuhos lahat ng oras ninyo para doon sa tinapay na nasisira o yung may expiration date. Ano ang gusto ng Panginoong Jesucristo? Yun ang ating pangalawang punto. Focus on the source. Mag-focus po tayo sa pinagmulan. Sino ba ang pinagmulan nung himala, nung 5,000 napakayod na tao? Sino ang source nun, mga kapatid? Hindi ba si Panginoong Isos? Kaya ang gusto ng ating Panginoon, mag-focus tayo sa Kanya. Hindi doon sa mga natatanggap nating blessing. Hindi doon sa mga miracle. Alam niyo po kung bakit? Pag tayo nakafocus sa blessing, at pag yung blessing na yan, nawala, ay, kulang na naman ang nasa isip mo. Ano? Baka magtatampo ka na naman kay Lord, magagamit ka na naman, kulang ka Lord. Humingi ka 100, binigay 100, nangubos. Ano nang mangyayari? Magagamit ka. Magagamit ka kasi kulang. Humiling ka ng mga bagay na kung ano-ano, ibinigay sa'yo, tapos nawala din. Lahat kasi ng blessing ng Panginoon mga kapatid dito sa atin, halimbawa pagkain, kung sa kontekstong ito, ang ginamit kasi pagkain, lahat po yun nawawala kasi kinukonsume. Ano po? Kung mabiyayaan tayo ng damit, nasisira din yan. Mabiyayaan tayo ng mga iba't ibang bagay, nasisira din yan. Kahit yan yung mga talento natin, pag hindi mo na ginagamit, kumukupas din yan. Binibigyan tayo ng Panginoong Diyos ng mga blessing para iyon sa kabuhayan natin dito sa lupa. Kaya gusto niya mag-focus tayo sa Kanya, wag sa mga blessings, wag sa mga natatanggap natin. Magandang regulation ito sa unang punto natin sa gratitude. Halimbawa, ikaw yung isang tao, sobra-sobra kung manalangin dahil gusto mo nang magtrabaho, o di kaya naman gusto mo nang makahuli ng maraming isda, nanalangin ka, pinagbigyan ka ng Panginoong Diyos. Dahil nakafocus
nakafocus ka sa blessing, ang sasabihin mo lang kay Lord, thank you. Mali yun. Dahil nabiyayaan ka ng maraming isda, abay, magbalik ka sa Panginoong Hesus. Gratitude, ano yun? Abay, yung pagbabalik lang ng tithes, napakalaking bagay na. Ang kaso, hindi mo magawa. Alam niyo kung bakit pag ganun? Hindi ka kasi nakafocus kay Lord. Feeling mo kasi nauubusan ka. Ganun ang feeling. Pagka doon ka lang sa mga natatanggap mo nakafocus, lagi kang mauubusan. Ay, kailangan magtipid. Hindi, para bukas pa eh. Ganito, ganyan. May hihingi sa'yo, hindi. Kailangan pa kasi namin. Hindi ka marunong magbigay kasi ang sakit sa'yo magbigay. How much more yung magbalik ng tithes na sa Panginoong Diyos naman talaga yun. Ano po? Kaya yun ang iisipin natin. Mag-focus tayo sa source. Hindi magkukulang ang Panginoong Diyos sa mga binibigay niya sa atin. Amen po. Amen. Magkakaroon ka lang ng kaisipan na kulang. Kung yung iniisip mo, hindi naman na talaga mahalaga sa survival mo. Kasi ang ibinibigay po ng Panginoong Diyos, yung kailangan. Ano po? Ulitin natin, yung mga bagay na kailangan. Pero, nagbibigay din naman ng Panginoong Diyos ng mga gusto natin, ng mga desire natin. Pero ulit, ang iisipin natin, yung gusto natin, lagi pong subjected sa kanyang judgment. Kung iyan ba ay nakakatulong sa iyo. Ay, gusto mo manalo Lord yung loto, 500 billion. Sabihin na natin, pinagbigyan ka ni Lord kasi gusto mo. Alam mo ba yung danger na darating sa buhay mo? Pag meron kang ganong kalaking halaga, tapos hindi ka naman marunong mag-manage ng pinansya mo. Ay, kung hindi ka kikidnapin, kung hindi ka hold-upin, kung hindi samot-saring death threat ang matanggap mo, wawalwalin mo lang yan sa mga walang kwentang bagay. Kaya kung ikaw yung isang tao humiling ng napakalaking halaga, pero hindi binibigay, hindi ka pa kasi handa. Tatandaan po natin yun ha. O sa buhay mo ngayon, gusto mo bigla yumaman, pero hindi pa dumarating, hindi ka pa kasi handa para tumanggap ng ganung klaseng blessing. Hindi mo malamang ang Panginoong Diyos, mapagbigay yan. Pero tinitignan kasi niya yung puso at isipan mo kung kaya mo ba. Eh paano kung binigyan ka niya ng malaking blessing, naging mas lalong malamang ka pa pala? O di, nalungkot ang Panginoong Diyos mo. Ayaw niya. Hindi niya kakayaan na gano'n ang mangyari sa buhay mo. Amin po. Kaya lahat ng bagay na sa tingin ng Panginoong Diyos ay sapat para sa iyo, ibibigay po na yan. Automatic. Amin po. Amen. Pero siyempre gagalaw pa. Huwag mong susundin si Juan Tamad. Hinihintay malaglag yung mansanas ba yun? Mayapas. Kasi binigyan tayo ng lakas ng katawan para magtrabaho. Pero kung alam ng Panginoong Diyos na hindi mo na kaya magtrabaho, bedridden ka na, meron pa rin darating na tulong sa iyo. Naniniwala kayo? Sa mga panahong hindi mo na talaga kaya, meron at meron darating na blessing sa buhay mo. Huwag ka mag-focus sa blessing, mag-focus ka sa source. Ikatlong punto, sabi niya mga kapatid, ang namin ninyo yung tinapay ng buhay, the bread of life. Trivia tayo mga kapatid, ang ating Panginoong Jesucristo saan pinanganak? Sa Maynila, sa Kabarwan, sa Bethlehem. Diba? Pinanganak si Jesus sa Bethlehem, pero nanirahan sa Nazareth. Bakit Bethlehem? Kasi ang meaning ng Bethlehem, house of bread, bahay ng tinapay. At si Jesus, ang tinapay ng buhay. Kaya yung Bethlehem, doon siya, bahay na yun. Kaya doon siya ipinanganak. Amen po? Yan. Ang nais ngayon ng Panginoon dito, sa uli, kung sino man ang kakain sa tinapay ng buhay, sa bread of life, ay kailanmay hindi na mauuhaw, hindi na magugutom, hindi na makahanap ng iba,
mga kapatid, nag-shift o lumipat na yung meaning na sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Dito, ang tawag na ay metaphorical. Kasi kanina, puro tinapay, di ba? Literal na tinapay. Dito po, ang binabanggit na yung tinapay na kakainin ng ating espiritu. Amen po. Yan. Ano ang ibig sabihin na hindi ka na magugutom? Hindi ka na mauuhaw? Yung ang ikatlong punto natin mga kapatid sa araw na ito, contentment. Kung alam mo nakafocus ka na sa Panginoon, alam mo na rin magtanaw ng utang na loob o ng gratitude. Ano po? Dapat lagi mong nilalagay sa iyong isip, puso, lakas, espiritu, na ikaw ay kontento na. Amen. Sa lahat ng natatanggap mo, dapat makontento ka na dyan. Kasi kung hindi ka pa nakokontento mga kapatid, baka hindi ka pa kasi nakafocus sa Panginoong Diyos. Kung nakafocus ka man, baka kasi hirap ka pang magbigay o magpakita ng gratitude. Ano po? Kaya formula yun mga kapatid. Pag ikaw yung taong marunong makontento, malayo po ang mararating mo sa buhay. Amen po. Napakalayo at masayahin kayo sa buhay. Hindi lang yun, palagi kayong mapayapa. Masarap ang tulong ninyo kahit wala kayong ulam bukas. Ganon ang tao may contentment. Nakaka-smile ka pa rin kahit kababasag ng iyong cellphone. Yan, di ba? Kasi alam mo na binibigyan ka ng lakas ng Panginoon para magkaroon ka ulit. Ano po? Kaya sa buhay, wag puro negative, wag puro pagmamakdol. Ano po? Pag mayroong mga bagay na nawala, anong gagawin ni Lord? Papalitan niya yan ng much better pa. Okay po. So, tatlong bagay mga kapatid. Gratitude. Pangalawa, focus always on the source. Focus always on God, on Jesus Christ. And third, matuto po tayong makontento sa bawat bagay na mayroon tayo. Sa ngalan ng Ama ng Anak ng Banal na Espiritu. Amen. Hinahamon tayo ng liham sa mga taga-Efeso na mamuno sa isang buhay na karapat-dapat sa tungkulin na mayroon tayo kay Jesus upang magsagawa ng pagpapagbaba at kahinuhanan ng may pagtitiis, pagdadala sa isa't isa pag-ibig. Inaalok namin ang mga regalo ito sa Diyos kasama ang suporta para sa ministeryo na ginagawa namin. Sa pangalan ni Jesus. Makapangyarihan at kapag-ibigay na lahat ng magandang regalo, malawin sa amin ang karunungan upang malaman ng lahat ng kailangan namin ibigay ay nasa aming mga kapayapaan, sapagkat ang tulong mong binigay sa amin. Ipaalala sa amin na tinawag kami ni Kristo upang maging banayad, mataga at mapagmahal, at kaysa sa inyong mga anak sa Ama. Nawa ang mga regalong binigay sa amin at ang mga regalong ibinahagi sa sumasabi sa amin sa salamat sa inyo ng aming mga kapatid. Pinagdadalangin namin ito sa banal na pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Purihin at sambahin ang Panginoon. Purihin at sambahin siya. Totoong tama ito, ang ating tungkulin at ating kagalakan na dapat natin sa lahat ng oras at sa lahat ng lugar magpasalamat at magpuri sa Kanya. Makapangyarihan at maawain na Diyos sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, na sa araw na ito ay nagtagumpay sa kamatayan at libingan, at sa pamamagitan ng kanyang malwalhating pagkabuhay na magmuli ay binuksan sa atin ang daan ng buhay na walang hanggan. At sa gayon, kasama ang lahat ng mga koro ng mga anghel, kasama ang iglesia sa mundo at ang mga hukbo ng langit, pinupuri namin ang iyong pangalan at sumali sa kanilang
Tayo po ay tumayo mga kapatid. Para sa dasal ng Panginoon, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin kami sa aming mga sala, para nang mapapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat iyon ang kaharian at kapangyarihan at ang kadakilaan magpakailanman. Amen. Noong gabi ng ating Panginoong Diyos ay ibinenta ng isa sa kanyang mga disipulo na si Judas, at iyon ang kanilang huling hapunan na magkakasama. Kumuha ang ating Panginoong Jesucristo ng tinapay. Siya ay nagpasalamat sa Panginoong Diyos. Kanya itong hinati at sinabi, ito ang aking katawan na hinati para sa inyo. Kunin ninyo, kainin ninyo, at ako'y inyong alalahanin. Pagkatapos ay kumuha ang ating Panginoong Hesus ng isang kopa at sinabi, ito ang ating dugo, ang sumisimbolo sa bagong pangako sa kapatawaran ng kasalanan ng sinumang sasampalataya. Kunin ninyo, inumin ninyo, gawin ninyo at ako'y inyong alalahanin. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, lubos kaming nagpapasalamat sa pagkakataon ito na muli kami ay mapapalalahanan ng inyong katawan na kami ay kaisa doon at sa dugo ng bagong pangako na kami ay napatawad na sa aming mga kasalanan. Puspusin ninyo, Diyos, ng inyong presensya at mga elementong ito na siyang laging magpapaalala sa amin na kami ay mag-focus palagi sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang lamesa po ay bukas na at ang lahat po ay imbitado sa pagsasalo-salo ito. O Jesus, tinatay ng buhay, tanggap namin mula sa iyong mesa, higit sa maaari ng sa amin sa pagkain na ito. Palakasin mo kami ngayon, upang namin mahalin ang mundo gamit ang iyong sariling buhay. Sa iyong pangalan ay nagdarasal kami. Amen. Amen.
gustong magpapasalamat sa aral po na inyong ipinadala sa amin sa umagang ito. Natunay nga po kami ay kailangan magpakita ng gratitude. Kailangan namin mag-focus sa inyo at sa inyo lamang. At kami ay dapat na makontento sa bawat blessings na aming natatanggap sa aming mga buhay. Panginoon, sa buhay namin, alam namin napakahirap. Lalo pat napakaraming tukso. Lalo pat kadalasan nagiging self-centered kami. Nagiging makasarili kami. Nakakalimutan namin ang mga bagay na ito. Kaya nga po Diyos, kami ay patuloy at palaging lalapit sa inyo. Tulungan po ninyo kami. Disiplinahin po ninyo kami. At mas lalo pa po ninyo kami turuan nang sa gayon umabot kami sa puntong araw-araw ay isinasabuhay namin ang inyong mga aral sa araw na ito. Inilalapit po namin, O Diyos, ang mga kaluluwang ito na inyong tinawag upang makapakinig ng inyong salita. Sa bawat pangangailangan nila sa buhay, kayo po nawa ang magpuno sa mga ito. Sa bawat kagustuhan nila sa buhay, kayo po nawa ang mag-decide kung ito nga ba ay nakabubuti. At sa bawat blessing na natatanggap namin, Panginoon, turuan niyo pa po kami mas lalo pang magbigay at magbahagi ng mga ito. Salamat din po sa presensya ng aming mahal na DS, Reverend Judy Sanchez. Inilalapit po namin ang kanyang buhay, ang kanyang pamilya, sa kanilang kaligtasan, proteksyon, sa lakas o Diyos, para sa ministeryo at sa lahat din po ng kanilang pangangailangan. Nang sa gayon ay mas marami pa silang maabot, hindi lamang dito sa Lendi, Panginoon, bagkos hanggang sa apat na sulok ng mundo ito. Muli-muli kami po ay nagpapasalamat sa mga bagong bisita, sa mga kararating lamang po, O Diyos, at sa mga patuloy na nauuhaw sa inyong presensya. Tanggapin natin ang dakilang pag-ibig ng Panginoon, ang kanyang walang hanggang grasya, na kahit hindi natin ito deserve, na kahit na minsan ay nakakalimot tayo sa Kanya, lagi po natin iisipin, kailanman hindi po niya tayo malilimutan. At sa paglabas po natin sa mga pintuang iyan, ay isabuhay po natin at ituro rin sa iba ang mga natutunan natin, sapagkat ang buhay ng Kristiyano ay hindi po puro salita, bagkus dapat ito ay nakikita sa gawa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ang Banal na Espiritu, sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Amen. Amen.